Ako si Glenn, 21 years old. Taga Mindoro ako sa Pinas. Tapos dumating ako dito sa Canada, sa Toronto, noong 2012. Yung mom ko, nag-caregiver siya sa Israel, tapos lumipas siya sa Cyprus, tapos nag-apply siya yeah, for Canada, tapos pinetition niya kami ng dalawa kong kapatid. I'm Jason de Guzman, 30 years old. Galing ako sa Pilipinas. I'm from Cainta, Rizal. Came here as a live-in caregiver. Hi, ako nga pala si Jort, taga Tarlac ako sa Philippines. Dumating ako rito noong 2009. Kinuha ko ng mom ko under LCP program. And then, 1996 noong umalis yung mom ko para mag-abroad. Una po, nanggaling siya ng Singapore and then nag-Taiwan siya. Tapos Italy hanggang sa nakarating kami rito. 6 years old ako noong unang dumating ako rito. Noong unang iniwan ako ni mom ko. Kasi para masuportahan yung education namin, lalo't broken family kami. Nag-study ako sa Pinas sa FEU. Nag-take ako ng nursing noong 2008. Nag-school ako doon hanggang second year. Nag-graduate ako from World City Colleges in Quezon City. Graduate ako ng Bachelor in Science of Nursing. Then I work sa Medical City in Ortigas. Well, it's one of the biggest hospital in the Philippines. I worked there 7 years. Then 5 years as a nurse. Then 2 years as a neurotechnician. Nursing student ako dati sa Our Lady of Fatima University. 4th year ako nung dumating yung visa ko. So, nag-ask kami ng extension kaso hindi ako binigyan. So, wala akong choice kung dumating dito. Ayan, medyo masakit din. Tapos pagdating ko rito, actually, bala ko lang dati, 1 month lang kukunin ko lang yung PR ko and then uuwi ulit ako para tapusin yung education ko doon. Kaya lang, sabi ng mga tiyuhin ko na mag-aaral din ako rito. So, pagdating ko dito sa Canada, nag-take ako ng exam. Tapos, binalik na ako sa grade 12. Tapos, binigyan lang sa akin yung mga major subjects for requirement for college. Nag-ESL ako. Right now, may binalikan ako na isang subject for college, yung literacy. Tapos, I'm planning to apply sa George Brown or Humber. At nursing pa rin. Nursing yung kukunin ko. ayun. Tapos sa pag-aaral ko naman, nag-inquire ako with my friends sa CNO kung allowed ba ako mag-take ng exam for RPN. Kaso ngayon hindi ko natapos yung program. Una pinapabalik ako sa atin. Ngayon hindi ko natapos yung program. So hindi ko daw na-meet yung requirements nila. Ayun. So nagtanong ako sa maraming friends ko na RPN na ngayon. Nag-apply ako sa George Brown twice. I took the assessment test kasi hindi ako tinanggap. So I'm like, why? Tapos, pumunta na ako mismo sa George Brown. Tapos nagtanong ako sa kanila kung what's going on. First, gusto nila ako pabalikin sa Pilipinas talaga to. Kasi sabi nila doon, kailangan complete ko yung program. I mean, graduate ako ng BSN sa atin. But because hindi ako natapos, so hindi ako allowed na mag-take no exam. Walang responsibility ng CNO sa akin unless mag-aaral ako ulit. Nagpa-assess ako sa ICAS. Yeah. Lumabas sa ICAS na allowed ako for 2 semesters of college studies. Pinakita ko sa George Brown yun. Ang sabi, iba daw yung assessment ng ICAS at sa requirement ng college. So, right now, kumukuha ako ng A subjects ko dahil, kaya pala hindi ako tinatanggap noon sa application ko dahil nga wala akong prerequisite. Prerequisite for? For nursing. For kasi sa atin, anatomy, yung prerequisite before ka zoology before ka makarating ng anatomy. Dito kayo have to finish the biology.
As in back to scratch. 4 years before ako nakapag-apply for school kasi I have to work. Dumating ako dito sa Canada na work experience, wala akong experience sa trabaho. So, pero nag-apply ako sa isang agency, tapos nag-work ako sa Timothy's Coffee for 2 months, and okay naman kasi yung mga mga coworkers ko yung mga Filipino, so hindi naman ako nahirapan mag-adjust. So, right now, nag-work ako. Tapos, nag-share ako ng bills sa apartment namin, sa phones, sa mga gastusin. 900 yung apartment namin. Tapos, tatlo kaming nagko-contribute para sa mga bills. Kapatid ko, yung mom ko, tapos ako. Kaya naman siya kasi tatlo naman kami nag-work. Tapos, double job pa yung mom ko. Sa pagiging live-in caregiver ko, I'm taking care of a patient na may Alzheimer's, 87 years old, babae. And, ang ginagawa ko sa kanya is yung mga routines niya, tinutulungan ko siya dun sa daily routines niya, like getting in the toilet na sometimes pag hindi dumating yung PSW, ako yung nagpapaligo, nagpe-prepare ako ng meal niya. Then like those yung mga basic needs niya, ako yung sa kanya tumutulong. Then prepare ng bed during night time. Then i-assist mo siya, check mo siya from if may kailangan siya minsan sa gabi, yung mga needs niya. It's 8 hours, but in reality, it's not. Sometimes you have to work like 24 hours na monitor mo yung pasyente mo or yung inaalagaan mo. Okay. So, do you get paid overtime? Sometimes yes, sometimes not. Una, kailangan kong tulungan si mama sa gastusin sa bahay at dalawa lang kami dito. Dati tumira kami nung unang pagdating ko rito, tumira kami sa common house. So, bali nag-rent siya ng room, nag-share kami doon. So, almost 6 months din doon hanggang sa nung nag-decide na kami na kumuha ng apartment. So, now nag-rent kami ng 2-bedroom apartment. And dalawa lang kami, so talagang hati yung gastusin namin. And then nagpapadala pa ako sa Philippines to support my lola's medication. Yun nga, so nagtrabaho muna ako hanggang sa nag-apply na ako for school. Nahirapan din ako naghanap ng trabaho dito hanggang nakapasok ako sa Aramark. I served the G8 for 2 weeks sa Muskoka. And then bumalik ako ng Toronto. Nakapasok ako sa Marche, naging dishwasher ako for almost 8 months, and then nilabas ako ng supervisor ko, naging server ako, ngayon bartender. Pero may double job din ako dati. Naging addict din ako sa work kasi kailangan ko rin mag-ipon. So, na-work ako sa Swiss Chalet every night, tapos server ako dati sa Marche sa umaga. Bali, 8 hours ako sa Marche, tapos 4.5 ako sa Swiss Chalet. Unang una, 5 days ang Swiss Chalet ko dati, kaso hindi rin kinain ng katawan. So, naging 3 days. Hanggang sa nagsawa na ako, naging 3 days na lang. Sa Marche, 5 days pa rin hanggang ngayon. I go to school from 9 a.m. to 2, and then meron akong 1 hour na interval kasi nag-work ako ng 3 to 11. Ngayon na upgrading program, but may counselor ako sa school. Sabi niya, pwede ako mag-apply for bursary or OSAP. Pero pagdating ko siguro pag nakapasok na ako sa program, I don't have choice but to, do part-time work. Future plans ko, pakatapos ng nursing, tapos magkaroon ng stable job. Hindi ko kayang afford yung tuition fee, so mag-apply ako ng OSAP. Tapos, I think nasa 5,000 above yung tuition, so hindi ko talaga siya afford, so kailangan ko talaga mag-apply ng OSAP. Kailangan dito sa Canada, kailangan may education ka kasi like kapag wala kang education, parang
pag nagkatrabaho ka, nasa minimum rate ka lang ng sa sahod. Tapos, pero kapag may pinag-aralan ka, like, mayroon kang degree, ganun, syempre, may mataas kang position, tapos yung sahod mo, medyo mataas din compare sa regular. I came here almost 2 years now. Then ngayon, I'm on the process of yung gathering my requirements as to get my open permit. And then after getting my open permit, my options is like kung mag-aaral ako, kung ipupursue ko yung pag-nurse dito. But the thing is, dito kasi hindi ka agad magiging nurse eh. Hindi mo magagamit yung lisensya mo or yung pinag-aaralan mo from back home dito. Kailangan mo mag-undergo ng program din dito. I think yung magiging challenge ko as of now na facing is assessment. Yeah. Kasi kailangan pa nila akong i-assess eh. If they're going to just let me do the exam or I have to undergo some certain studies or program na a-attendan ko. But I'm still like getting my options right now. Pero yung priority ko as of now is yung obtaining my open permit and getting to work. That's it. Yeah, my parents ko nasa Pilipinas pa. Yung responsibility mo bilang anak, financially, support mo sila. Although it's not an obligation, but it's like my will to do so na tulungan sila. Dahil yun nga, parents ko lang din naman ang inaalala ko. At first, I was excited. Kasi first time ko makapunta abroad. And then, although sinabi naman sa akin, mami, yung mga kailangan kong expect dito, the weather, diba? Tapos yung work and everything. Ayun, noong una medyo nagkaroon siguro ako ng konting tawag doon, depression. Dahil nga sa weather, and then I miss my family, lalo yung lola ko, and then parang feeling ko ang routine ko rito, pare-pareho lang everyday. Have to work, and then sleep, then work again. Although happy din somehow. Matapos ako sa sa studies ko and then get a career. I'm gonna start a program in January and hopefully matapos ko siya after 2 years. Oh, so yeah, and then balak ko ding RPN yon, and then balak kong mag-RN bridging. But dahil maraming gastusin, ang pinakabalak ko talaga is pagkatapos ng RPN, mag-work ako and then ipa-part-time ko yung RN ko sa university. Okay, that's good. It's tough, but I have to. And then actually, gusto ko rin magka-business. Yeah, for community, gusto ko makita yung Pilipino na marami tayo dito and then bongga tayo. Di ba, in terms of career, na hindi tayo kilalanin bilang katulong, but what do you call that? Manawa. I mean, mas maraming Pilipino yung magkaroon ng career dito at makilala tayo bilang strong